Magandang araw sa lahat. Welcome sa ating webinar. And again, this is Maurice Lapides, an IMG Financial Literacy Educator, and I'm also a licensed teacher. And again, let me welcome you to our webinar about the life insurance that we recommend here in IMG. Alam niyo po, maraming nagtatanong sa akin, ano ba yung affordable and suitable life insurance na meron ang IMG? And this is it. It is one of the best and most affordable life insurance from Manila Bankers Life. It is the MOST18 or Multiple Option Super Term 18. So in this webinar, we will tackle why it is called Multiple Option Super Term. Now, before we proceed, let us discuss first the X-curve. So again, dito merong dalawang linya. The red line shows the responsibility line and the green line shows the wealth line. Dito po makikita natin ano ba dapat ang maging takbo ng buhay natin. So sa simula, again, ngayong kabataan natin, mga young adult, dito madami ang ating mga responsibilities. At dito dapat meron tayong active income. Para sa pagtanda naman natin, sana malaki na yung savings natin kasi syempre may mga responsibilities pa rin tayo and needs. At ang pinaka-importanteng responsibility natin pagtanda ay healthcare kasi dito nalalabas yung mga sakit kapag senior citizen na, and by this time, dapat may source of income pa din, and hopefully hindi na tayo kailangang magtrabaho, dapat meron nang na-establish na passive income, kung saan money works for you. Yung kahit di ka magtrabaho, may income ka. Halimbawa, rental properties. So sana ganito ang buhay natin. Habang tumatanda, dapat nababawasan ng responsibilities at lumalaki ang wealth. Kasi, again, in between life, there is if. So ito po yung mga major what if sa buhay ng tao. Una, what if you die too soon? So, ano mangyayari sa pamilyang maiiwan mo? Kung may asawa at mga anak ka, paano na sila? Magugutom ba sila? O makakapamuhay ng komportable kahit na wala ka na? So, dapat isipin pa rin natin ang kalagayan nila. So, dapat isipin mo kung yung mga anak mo makakapagpatuloy pa ba ng pag-aaral. Kung yung asawa mo, makakayanan niya bang itaguyod ang mga anak nyo kahit na wala ka na. So, dapat, kung may problema, merong solusyon. At ang solusyon natin dito is insurance. To protect your family, you need to have instant money. Your family needs to have instant money for your final expenses. Kailangan din meron silang mga income replacement para makapagpatuloy silang makapag-aral at makapamuhay ng komportable at maayos kahit na wala ka na. Pangalawa, what if you live too long? So normally, 60 years old ang retirement age. Pero paano kung mabuhay ka up to 100 years old? So mahabang panahon yun. From 60 to 100, that's 40 years. So saan ka kukuha ng panggastos? So, kung wala ka ng trabaho o kung hindi mo na kayang magtrabaho by that age, syempre saan ka kukuha ng pangkain mo, pang-ospital, pangbayad sa bahay, kung wala kang source of income. So, dapat meron ka pa rin ditong source of income or passive income. And another solution here is for you to have investments. You need to protect yourself and also have long-term care. So, dapat dito you can live on interest. Now, in this X-curve, you can see that a person's responsibilities generally decrease and wealth must generally increases over time. So, tingnan uli natin. Ito yung X-curve. So, karamihan po kasi sinasabi nila, kukuha ko ng insurance kapag mayaman na ako, may pera na ako. Which is actually a wrong mindset. Kasi dito sa X-curve, makikita natin na kapag inanalyze natin to ng mabuti, ang life insurance ay napaka-importante kahit nasa young adult stage ka pa lang. Lalo na kung wala ka pang malaking savings. Tama, wala kang savings habang bata ka pa kasi marami kang responsibilities.
So, dapat meron kang insurance because in the event na kunin ka kagad ni Lord o maaga ka mag-exit sa mundo, mayroong perang maiiwan sa pamilya mo. May instant money sila na magagamit para patuloy na mamuhay ng maayos. Pero yung iba, sinasabi nga, kukuha na lang sila pag mayaman na sila. Hindi po dapat ganon. Kaya po dapat meron ka ng life insurance habang bata ka pa at wala ka pang savings kasi sa pagtanda mo kapag sinunod mo ang X-curve, binawasan mo ang responsibilities mo at pinalaki mo ang big savings mo, ang mangyayari pagtanda mo, self-insured ka na. So, syempre, kung marami ka ng ari-arian o halimbawa meron kang 30 million pesos na naitabing savings na pwede mong maipamana sa pamilya mo kapag kinuha ka na ni Lord, sa pagtanda mo, so aanhin mo pa yung 1 million pesos na insurance, di ba? Kung meron ka namang 30 million pesos na savings. So kapag tumanda ka na, may malaki ka dapat na savings. Hindi mo na kailangan ng insurance kapag mayaman ka na. Kasi self-insured ka na. So, kaya dapat kumuha ka ng insurance ngayon habang bata ka pa, lalo na't wala kang malaking pera na maiiwan sa pamilya mo kung sakaling maaga kang mag-exit sa mundo. Kasi nga, no savings. Sisimula ka pa lang mag-build ng iyong financial foundation. So, dapat ngayon pa lang, meron ka ng insurance to protect your family. Ngayon, ano nga ba ulit yung solid financial foundation? Ito yung dapat meron kang healthcare. So, kung may magkasakit, may pampagamot, hindi agad mangungutang. And, dapat meron kang insurance. So, again, kung sakaling kunin ni Lord ang isa sa pamilya, lalo na ang breadwinner, merong perang maiiwan sa pamilya at hindi malulubog sa utang at hindi maibebenta ang mga investments. And, dapat wala ka ring utang. Para maiwasan ng magkaroon ng utang, dapat may healthcare at insurance. At para hindi lalo magkautang, dapat meron kang emergency fund or savings which is, again, 3 to 6 months equivalent to your monthly income. And kapag meron ka na ng 4 na to, tsaka ka pa lang magsimula ng investments para protected din yung investments mo. Hindi agad magagalaw in case of emergencies like medical emergencies or sudden unexpected death. Hindi ka kagad mababaon sa utang kasi may emergency fund ka at hindi mo mabebenta ang mga investments mo. And syempre, dapat meron ka ring increase in cash flow. Merong active and passive income para masuportahan ang iyong solid financial foundation. Now, alamin naman natin ano ba yung proper order of protection. So, dapat magsimula tayo sa kalusugan natin, sa health. Health care, dapat meron tayo niyan. Or, kung sakaling magkaroon ng disability or maagang mamatay, dapat merong life insurance. Pero bakit karamihan ng Pilipino inuuna ang mga final expenses? Bakit inuunang paghandaan yung mga bagay na ayaw naman nating magamit kaagad? Hindi po ba? Bakit karamihan ng Pinoy meron ng life plan at lupa sa sementeryo? Alam niyo po, walang masama dito kasi darating naman talaga tayo lahat doon. Walang masama na paghandaan. Pero, bakit kailangang unahin yung final expenses? So, hindi ka pa nga secured sa health mo, sa life insurance, meron ka na kagad na final expenses. So, alam niyo po sa experience ko, nung 22 years old ako, ganito din po ang ginawa ko. Wala akong healthcare, wala rin akong life insurance. Ang kinuha ko kagad ay life plan para sa sarili ko. Pero, transferable naman sa family members. And unfortunately, sa hindi inaasahan, ang daddy ko po ang gumamit ng life plan ko. At the age of 44, maaga siyang kinuha ni Lord. So, dahil wala kaming healthcare, hindi siya naipagamot ng maayos. Hindi namin na-sustain yung pagpapagamot niya. So, maaga siyang kinuha ni Lord at the age of 44. And unfortunately, wala rin pong insurance. So, nabaon po kami sa utang. Nahirapan kami na ilabas siya sa ospital. And wala rin kaming pera to buy him a decent place sa cemetery. Buti na lang may nahanap kaming discounted na lote sa Manila Memorial Park. So,
naitawid namin. Pero kung meron sana kaming healthcare, meron sanang insurance, yung daddy ko, edi sana hindi namin agad nagamit yung life plan ko. Dati po kasi akala ko sapat na yon yung life plan. Hindi pala. At dahil nga walang insurance, walang mapagkunan ng instant money, ayun po, na-hold ng 12 hours sa ospital yung expired body ng tatay ko. At pinagbayad kami ng malaking halaga bago namin siya nailabas ng ospital. Pagkatapos noon, namroblema din kami simula sa burol hanggang sa libing. Katakot-takot na utang ang inabot ng pamilya namin at ayoko na nadanasin pa ulit ang mga hirap na yon. At sana wag mo ring danasin ang mga hirap na dinanas ng pamilya namin that time. So kaya dapat sundin mo ang proper order of protection. So bago ka bumili ng final expenses, ng life plan, ng kabaong, ng lupa sa sementeryo, sana meron ka munang healthcare at lalong-lalo na life insurance. Para siguradong protektado, hindi lang ikaw, kundi pati ang pamilya mo sa financial problems kung sakaling maaga kang mag-exit sa mundo. Unahin ang healthcare at life insurance bago ang final expenses. So, wag pong mag-jump agad sa final expenses. Unahin po ang healthcare at life insurance. Again, dapat po bago ka tumalon sa mga final expenses, bago ka kumuha ng life plan and lote sa sementeryo, you need to ensure proper protection first. So, kailangan meron kang life insurance because this is the solution to what if you die too soon. So, syempre, kung maaga kang kunin ni Lord, ayaw naman natin na ang may iwang pamilya ay puro utang at puro problema. As much as possible, sana kung mag-e-exit ka man sa mundo, at least maayos yung kalagayan ng mga maiiwan mo. So, ayaw naman natin na umiiyak sila hindi dahil sa nawala ka, kundi umiiyak sila dahil baon na sila sa utang. Hindi na nila kaya yung mga final expenses na naiwan mo. So, dapat meron kang life insurance to provide for your final expenses. Kasi, kung may life plan ka man or lote sa sementeryo, minsan hindi rin po sapat yun. Meron pang ibang mga expenses na kailangan for your final days here on earth. So, kung napanood nyo na po ang movie ni Eddie Garcia, yung Hintayan sa Langit, meron po dong isang character na maaga siyang kinuha ni Lord. And tuwang-tuwa siya dahil kinuha na siya ni Lord kasi nga sa langit wala nang utang. Ang nangyari, parang natakasan niya yung utang niya. And one time, sinilip niya yung pamilya niya sa lupa. Alam niyo po, halos mabaliw siya nung nalaman niya ang sitwasyon ng pamilya niya sa lupa. Kasi, yung pamilya niya ang hinahabol ngayon sa mga utang na naiwan niya. So, kayo po ba, gusto nyong mangyari yun? Na kapag nasa langit na kayo, silipin niyo yung pamilya niyo, makikita niyo sila na problema. Dahil baon na sila sa utang at hindi kaya yung mga problemang naiwan nyo. Yun po ba yung gusto nyo? Syempre, ayaw naman natin yon. So, pag-isipan po natin to. Most people have good protection on their houses and cars but few have enough for their loved ones. So, bakit nga ba ganun, no? Pag kumukuha ng insurance ng bahay at kotse, ang kinukuha ay yung same value ng bahay at kotse. Pero yung may-ari ng bahay o yung driver, walang insurance. Ano ba ang mas importante? Yung sasakyan o yung driver? Yung bahay o yung nakatira? Bakit inuuna natin yung insurance ng mga bagay at hindi natin inuunang i-insure yung mga mahal natin sa buhay? Yung mga pamilya natin. Sana unahin natin sila, unahin ang pamilya kaysa sa mga bagay. Again, here are the reasons why you need life insurance. First, it can replace your income. So, kung meron kang maiiwan sa pamilya mo na sapat na pera at may invest nila yun ng tama, pwede silang magkaroon ng monthly income kahit na wala ka na. Tuturo natin yan later sa ating webinar. Next, it will give your family instant money. So, kahit na may life plan ka or may lote ka sa sementeryo, syempre meron pa rin mga ibang bagay na dapat paggastusan, lalo na yung
pag-release ng body mo from the hospital, and so on and so forth. Napakadami pa pong gastusin kahit na wala ka na. Sana hindi mamroblema ang pamilya mo at sana may life insurance ka to give them instant money. Next, to finance your children's education. So, syempre, kung may mga anak ka pang nag-aaral at may iwan mo sila ng maaga, dapat sana makapagpatuloy pa rin sila at makapagtapos ng pag-aaral. Next, to pay off your debts. So, again, kung may utang ka na maiiwan, ayaw naman natin na ang asawa at anak ang sisingilin sa utang na maiiwan natin. Hindi ba? Next, to pay estate taxes. So, kung may ari-arian ka naman, syempre, dapat may maiwan ka ring pera para ma-fully paid yung mga ari-arian mo. To pay your estate taxes. Kasi kung hindi, babawiin ng bangko or pwedeng mapunta sa government. And again, life insurance will protect your family if you die too soon. And most importantly, if you love your family, you need to get yourself an insurance. Because life is special and we need to protect the ones that we love. And sana you love your family more than the things that you have. Ngayon tingnan natin kung bakit talagang napakahalaga ng insurance. So dito makikita nyo na ikaw bilang breadwinner ang nag-aahon sa pamilya sa kahirapan. Siyempre, gusto mo ring bigyan ng pamilya mo ng komportable at magandang buhay. Para ma-achieve nyo ang financial wellness, financial freedom, financial independence. Now, what if maaga kang mawala? So, sa di inaasahang pangyayari, bigla kang kunin ni Lord nang wala kang insurance. So, ang mangyayari, mawawalan din ng source of income ang pamilya mo. Maaari din silang mabaon sa utang. Kung saan, malaking problema. Pwedeng maging bankrupt ang pamilya mo. Siyempre, kapag nabaon sa utang ang pamilya mo sa pagkawala mo, magkakaroon sila ng financial crisis. Ang pinakamasaklap, maaaring maghirap ang pamilya mo dahil sa pagkawala mo. Pero, kapag may insurance ka, may sasalo sa pamilya mo. At kapag ang instant money na nakuha nila sa insurance ay nagamit nila ng tama o nai-invest ng tama, maaaring magkaroon sila ng income replacement kung saan kahit wala ka na ay meron pa rin silang source of income. Kaya napakahalaga talaga ng insurance, lalo na kung wala kang malaking savings na maiiwan sa pamilya mo. Kaya kung sakaling maaga kang mag-exit sa mundo, may pera silang magagamit. Ngayon, alamin naman natin magkano ba ang kailangan mong insurance. Alam mo ba na ang insurance ay pwedeng maging income replacement, pamalit sa income mo? So, ito yung formula natin. Income replacement is equals to annual income times 10. So, yung annual income, ito yung monthly income natin times 12. So, halimbawa, ang sweldo mo buwan-buwan ay 20,000 pesos times 12 equals 240,000 pesos. Annual income times 10 equals 2.4 million pesos. So, ito dapat ang insurance na kailangan ng pamilya mo kung sakaling mawala ka sa mundong ito para hindi sila magutom at kahit papano ay makapamuhay sila ng maayos. Ngayon, kapag ang 2.4 million pesos mo, nai-invest ng pamilya mo sa tamang investment na merong 10% average annual rate per year, it will be 240,000 pesos yearly. So, i-divide mo yun sa 12 months, meron silang 20,000 pesos monthly. So, di ba equivalent yun sa 20,000 pesos na income mo. Kaya kahit wala ka na, meron pa rin silang source of income. So, hindi mawawala ang income na manggagaling sa tamang investment, sa perang nanggaling sa insurance. So, may mapagkukunan pa rin sila ng panggastos at hindi sila magugutom.
Ngayon, para malaman natin ang total insurance na kailangan mo, hindi lang income replacement ang dapat nating tingnan. Pwede din tayong gumamit ng DIME method. So dito, D stands for death. So kung may utang ka, dapat ay mabayaran ito ng insurance mo para hindi pamilya mo ang sisingilin sa utang na maiiwan mo. So halimbawa, meron kang 100,000 pesos na utang. Next, I. I stands for income replacement. So, kanina, kinompute natin sa halimbawang 20,000 pesos monthly income, ay dapat meron kang 2.4 million pesos insurance. Next is mortgage. So, ito naman, pambayad sa ari-arian mo kung hindi pa ito fully paid o nakasanla. Para hindi ito bawiin ng bangko o gobyerno sa pamilya mo, para hindi sila mapalayas, di ba? So, halimbawa, nasa 500,000 pesos. And lastly is education. E is education. So, syempre, kung may mga anak ka na nag-aaral, kailangan isipin mo na dapat maipagpatuloy ng mga anak mo ang pag-aaral nila at makapagtapos sila. So, alam naman natin na kahit libre na ang tuition fees sa ibang college and universities, ay marami pa ring ibang pinagkakagastusan kapag nag-aaral, lalo na yung mga pang-araw-araw na gastusin. So, halimbawa, ilang taon pa na mag-aaral ang anak mo, kaya kailangan ng 1 million pesos. Ngayon, ang total ay 4 million pesos. So, ito ang total amount ng insurance coverage na kailangan mo. Ngayon, alamin naman natin ano ba yung mga insurance na available sa market ngayon. Andyan yung merong term insurance na may kasamang mutual fund. O ito yung tinatawag na VUL, Variable Universal Link. So dito meron siyang insurance plus investment. So kombinasyon siya ng dalawa. So dahil nga pinagsama na, nagiging mahal na ang premium ng insurance. Malaking percentage din napupunta sa komisyon ng agent mo. Kaya maliit na lang ang napupunta sa investment part. And this is why our recommendation for you is to buy in term insurance and invest the difference in mutual funds, or it is BTID, buy term, invest the difference. And this strategy requires financial literacy and discipline. This is why we are teaching you financial literacy. Ngayon, sa pagkuha ng insurance, you need to consider your options. You need to know what's suitable and affordable for you. So, dapat parehong suitable and affordable. Kasi, kung suitable lang, pero hindi affordable, paano mo matutuloy-tuloy ang pagbabayad, hindi ba? Pero kung affordable naman, pero hindi suitable sa'yo, bakit mo pa kukunin in the first place? So, magiging waste of money lang. Kaya dapat suitable and affordable. Hindi pwedeng isa lang dyan. Now, isa pang reason kung bakit mas okay ang BTID ay term insurance is cheaper. So, bakit nga bang nagiging mahal ang VUL? According to Vince Rapisura, isang kilalang personalidad pagdating sa financial literacy, ay marami daw kasing charges ang VUL. Ano-ano yon? Andyan yung premium charge, insurance charge, policy fee, annual management fee, at kung ano-ano pa. So, dahil dito, maliit na lang yung napupunta sa investment at mataas din ang commission sa agents. Kaya wala halos natitira para sa fund value sa unang taon. So, na-experience ko po to nung 2014, kumuha po ako ng VUL. And this 2019, kinancel ko po or sinurrender ko yung VUL ko, and unfortunately, after paying for almost 4 years with a total of 100,000 plus, ang nakuha ko lang po is 40,000 from that VUL. So, napakalaking lugi ang nangyari. Ngayon, dito sa IMG, ang nare-recommenda namin ay BTID. So, bakit BTID strategy ang nare-recommend ng IMG na dapat mong gamitin o gawin? Again, ang BTID ay
buy term, invest the difference. So, not buy term, spend the difference. Kasi kung i-spend mo rin sa ibang bagay at hindi mo i-invest, parang hindi ka na rin nakatipid. Next, term insurance is more affordable. Again, it's more cheaper. And you need to buy inexpensive term insurance instead of traditional or VUL insurance. Then, invest the difference in mutual funds. And you need to buy the best term insurance from the best insurance company. Ngayon, kung nire-recommend ng IMG ang BTID, meron din namang iba na against dito kasi sabi nila, people sometimes buy term and spend the difference. So kapag nga po walang financial literacy at walang discipline, ang nangyayari sa halip na i-invest yung difference, ginagastos or ini-spend yung difference. And sabi nila, no cash value, all payments is loss, which is actually the same with VUL. Next is inflexible payment scheme, and people forget to pay, and term insurance lapses. Lastly, people find setting up emergency fund more important. So lahat ng reasons na to, kung bakit daw hindi dapat BTID ang strategy, ay sinolusyonan ng IMG sa pamamagitan ng Manila Bankers Life or MB Life. So, sino o ano ba ang MB Life or Manila Bankers Life? So, MB Life established on May 19, 1967, over 50 years expertise to bringing protection and security to the Filipino family. And founding chairman is Senator Hil Puyat, and it seeks to provide every Filipino family an innovative and affordable life insurance products geared towards making better lives. And various life insurance products, including group insurance, that can cater to the specific needs of any organization. And provider of the most innovative BTID product in the market today, which is MOST18. Ano ba yung MOST18? MOST18 o Multiple Option Super Term 18 is an 18-year level term wherein you only need to pay one rate for 18 years, or issue age is 5 to 60 years old, and convertible to permanent insurance, and it is a very affordable insurance wherein 50% lower than endowment. That means high coverage at low cost premium. And the cash value, saving and investment is added to the coverage. So, alamin natin kung ano ba talaga si MOST18. MOST18 is a better term than traditional term. Why? Because it is a perfect insurance plus investment product or investment rider, which is the PDF or Premium Deposit Fund. Meron ditong premium flexibility, pay premiums based on schedule that fits your lifestyle. So, kanina sabi natin, 18 years mo siyang babayaran. Pero pwede rin namang depende sa lifestyle mo. Next is payments in excess of premiums are deposited to the PDF. So, kung magbayad ka ng advance or ng sobra sa premium, automatic mapupunta yon sa PDF mo or sa Premium Deposit Fund. Next is low chance of lapsation. So, premiums are withdrawn from PDF assuming balance will suffice. So, ito pong MOST18 ay self-sufficient insurance po ito. So, kung sakaling hindi makapagbayad, as long as mayroong fund sa PDF, dun kukunin yung bayad sa premiums. Multiple option super term dahil you can build your own plan depending on your goals, purpose, and lifestyle. So, ano ba yung Premium Deposit Fund? This is a very competitive rate of return, guaranteed growth of more than 0%, so hindi po nagne-negative.
Unlike other mutual fund and VUL na nagne-negative ang rate of interest. And withdrawal, a loan advantage. So, pwede kayong mag-withdraw anytime, partial or full, without penalties. And emergency fund advantage. So, pwedeng mag-withdraw sa 1 year pa lang. And flexible needs serves for any future needs. And maximum deposit is equals to the face amount. And lastly, PDF is payable to beneficiaries upon death of the plan holder or to plan owner on termination of policy. So, yung PDF, kasama siyang ibibigay in case of death, kasama siya sa insurance, or pwede rin naman sa plan owner kapag terminate niya or sinurrender yung policy niya. Now, tingnan natin ano ba yung power of negative. So, sa mga bangko, di po ba hindi rin nagne-negative, pero hindi rin naman tumataas. 0.25% lang ang interest rate nila. Pero sa PDF, it can grow more than 12% average per year. So, tingnan natin dito sa example natin yung kaibahan ng PDF at mutual fund. So, again, sa PDF, hindi nagne-negative. Sa mutual fund, pwedeng mag-negative. So, makikita natin dito na mas malaki ang growth ng mutual fund per year. Pero dahil nag-negative ang mutual fund, kahit mas malaki ang growth niya per year, after 6 years, mas malaki pa rin ang naging growth ng PDF. At kahit pagbalik-balik ta rin pa po natin to, tingnan natin dito sa pangalawang example, makikita natin na mataas ang growth ng mutual fund. But on the 6th year, biglang nag-negative. Unlike PDF, again, hindi nagne-negative. It stays at 0%. Kaya, hindi nabawasan yung total growth ng investment mo. So, mas malaki pa rin ang PDF kasi nga, hindi nagne-negative. Now, ito naman yung mga most 18 rates natin. So, if you are 20 years old, you can have a term insurance worth 1 million pesos for only 5,380 pesos per year. Plus, additional 5,000 for your initial investment. Okay? So, ito po, if you need 1 million insurance, that's 5.38 pesos per unit ng insurance. Kaya, 5,380 pesos pag 20 years old. Pag naman 25, you can have it at 5,590 pesos. For 30 years old, 5,710. And 40 years old, 9,070. 50 years old is 18,180. And for 60 years old, it's 40,100 per year. Now, let's have an example. Halimbawa po, 30 years old ka at gusto mo ng 1 million coverage life insurance. Ang annual premium po ay 5,710 pesos. Plus policy fee, one time lang po ito, which is 500 pesos. And initial investment of 5,000 pesos. So, ang initial payment mo po, ang unang bayad mo is 12,210. So, again, yearly po, ang pabayaran mo, 5,710. And when it comes to the PDF or investment part, you can top up with a minimum of 1,000 pesos or more. Siyempre, mas maganda kung meron kang malaking fund sa PDF mo para in case hindi ka makapagbayad, malimutan mong bayaran yung annual premium, ikakaltas na lang yon sa investment fund or PDF na meron ang account mo. So, tingnan naman natin, halimbawa, kumuha ka ng 1 million life insurance coverage, pero ang purpose mo talaga is for the educational plan of your child. So, makikita natin dito,
hindi mo kinailangang bayaran yearly. Nagbayad ka lang for the first 5 years and ang nilagay mo is 60,000 yearly for only 5 years. Okay, so again, ang first initial payment mo for the premium is 6,210. Bakit? Kasi 5,710 ang initial or premium, annual premium, plus 500 pesos policy fee. Again, sa first year lang po yun. So, kaya naging 6,210. At yung remaining 53,790 napunta sa PDF. At nag-grow siya ng 6,000 plus. So, ang naging value na ng PDF mo ay 60,245 pesos. At itong value na to, idadagdag to sa insurance mo if ever may mangyari sa'yo or kunin ka ni Lord. And that's how it goes for the remaining years. Pero by the 6th year, hindi ka na nagbayad. So, ang nangyari, yung 5,710 na premium, kinaltas na lang sa PDF mo. But still, yung growth ng pera mo, mas mataas pa rin kesa sa kinakaltas. So, naging self-sufficient ang policy mo. So, ngayon, makikita natin dito, by year 15, nag-withdraw ka ng 100,000 pesos. Probably para sa enrollment ng anak mo or sa mga kailangang gamit sa school. So, nag-withdraw ka ng 100,000 pesos. Kaya nabawasan ang value ng PDF mo. And for the 16th year, nag-withdraw ka uli. Probably this is the first year college, and then second year college, third year college, fourth year college. Kaya ang total amount na na-withdraw mo is almost 500,000 pesos. Pero ang yield o growth ng pera mo ay 1.1 million pesos. So dito makikita natin 300,000 lang yung binayad mo, pero nakapag-withdraw ka ng almost 500,000 pesos. At ang total lang na kinaltas para sa premium mo ay 103,000 pesos. Okay, so dito kita natin na malaki ang growth ng pera mo. And again, after 18 years, dun yung mag-e-end ang insurance mo. But still, you have 1.1 million pesos that you can use for your retirement. So, napag-graduate mo na yung anak mo, retirement mo naman ang aasikasuhin mo. Tingnan naman natin yan dito. So, again, kanina, pag-aaral ng anak mo ang inasikaso mo. Ngayon, ang purpose mo na ay retirement plan. So, yung 800,000 pesos, nilagay mo uli sa MOST18. So, hindi ka na nagbayad sa 17 years. Nilagay mo lang sa first year yung 800,000 pesos mo. And hindi ka rin nag-withdraw. So, makikita natin dito, by the age of 65, meron ka ng 6.2 million pesos. And again, kung kakaling kunin ka ni Lord, sa mga taong to, merong gantong halagang na maiiwan sa pamilya mo. So, diba, napakagandang benefit and insurance in one. So, there is really premium flexibilities. Kasi, kanina nakita natin 1 year lang nagbayad, tsaka 5 years lang. So, ngayon dito kita naman natin, putol-putol yung bayad niya, hindi every year. Ito lang yung binayad niya or nilagay niya sa policy niya. 103,000 again napunta sa premium and 80,000 napunta sa PDF, which grows at 351,000 plus. Again, dito sa MOST18, pwede kang mag-withdraw anytime. At kahit pa mag-withdraw ka, mas malaki pa rin ang yield o growth ng investment or ng PDF mo dahil nga walang negative. And again, in case kunin ka ni Lord, yung 1 million pesos plus your PDF cash value will
be added to the insurance. So, ito ang magiging total na makukuha ng pamilya mo. Next. So, for example, mag-ipon ka ng 33 pesos a day for 18 years. So, ano ba yung 33 pesos a day? That's 12,000 yearly. So, what if maglagay ka ng 12,000 sa MOST18? Ganito po ang mangyayari. Again, it will be 216,000 pesos after 18 years. Yun ang nailagay mo sa MOST18. Pero, 103,000 pesos lang ang mapupunta sa premium, and again 112,720 pesos ang mapupunta sa PDF. So, kung hindi ka mag-withdraw, much better para mas malaki ang yield or growth ng pera mo. So, magkakaroon ka ng 276,181 pesos na growth for a total of cash value 300,000 plus. So, kung ituloy mo naman to for another 18 years, so, ito na yung pera mo. Nilagay mo yung pera mo from the first 18 years, nilagay mo ulit sa 19th year. Kumuha ka ulit ng bagong policy, bagong plan with MOST18. So, ito na yung ginawa mo. So, by this time, since you're much older, mas malaki na rin ang annual premium. But still, your plan is self-sufficient. Kaya malaki pa rin ang naging cash value ng pera mo. So, diba, kung ganito yung pera mo by the age of 65, napakasarap mag-retire. So, tingnan na natin, for example, single pay lang ang ginawa mo. Isang beses ka lang nagbayad, tapos kinalimutan mo na yung plan mo, ganito naman yung pwedeng mangyari. Okay? So, still at the end of the day, malaki pa rin ang naging fund or cash value ng pera. Here are the requirements for getting MOST18 life insurance policy. First is application form. Next is signed proposal sheet and photocopy of one valid ID with 3 specimen signatures. Now, if you wanted to get more than 1 million insurance coverage, you will need to submit medical requirements. So, kung 1 million insurance coverage lang, no need for medical requirements. But for over 1 million, you need to submit medical requirements. Now, what is the final test of a good insurance? First is safety. So, karamihan po sa bangko nilalagay ang pera nila kasi safe daw. Ang interest rate ay hindi bumababa o hindi nagne-negative. Next is growth. So, sa mga bangko nga, low risk pero low return din. Kasi hindi nga nagne-negative, hindi din naman tumataas. It stays at 0.25% interest rate per year. Kaya dapat ang kukunin nating insurance or investment ay yung low risk pero high return. So, dapat hindi nga nagne-negative pero tumataas ang interest rate per year. And of course, dapat may protection or instant money for your family. And lastly, tax advantage or no tax sa death benefit kapag kinuha na ng mga beneficiaries. So, lahat ng ito nasa MOST18. MOST18 can give you safety, walang negative. It can also give you the growth, low risk, high return. It can give you the protection or instant money for your family. And it will also give you tax advantage or no tax when it comes to the death benefit. So again, MOST18 or multiple option super term because it can be matched on your goals and purpose and lifestyle. So with MOST18, you can hit 3 birds with 1 stone. So, may insurance ka na. Pwede rin tong maging instant money or emergency fund at meron ka pang investment. Now, I know that life insurance isn't a fun topic, but it's a critical part of your financial strategy.
Life insurance doesn't insure your life, it ensures your family's ability to continue on their life without being financially devastated. So, syempre, ayaw naman natin na maiwan yung pamilya natin na namatayan na nga sila, nabaon pa sila sa utang at namroblema. So, sana ihanda natin sila. Let's ensure our family's future. Now, let's have a little summary of what you've learned in this webinar. So again, pinag-usapan natin ang life insurance. So it means if the Lord takes you home, your family won't go hungry. And diniscuss din natin ang proper protection or proper order. Again, dapat unahin ang health and disability and life insurance bago kumuha ng mga final expenses. Diniscuss din natin ang dime method. Again, you need to know your debt, income replacement, mortgage, and education to get the total amount of insurance that you need. Diniscuss din natin na dapat BTID ang gamiting strategy when it comes to buying insurance. And nalaman din natin na ang better term right now is MOST18. You can build your own plan depending on your goals, purpose, and lifestyle. Diniscuss din natin ang PDF and ang final test of good insurance, which is all in the MOST18: safety, growth, tax advantage, and protection. Nagbigay din ako sa inyo ng mga example kapag ginamit ang MOST18 for educational purposes, retirement purposes, or if you will pay it for only 5 years or for only 1 year, one-time payment. And diniscuss din natin kung ano mangyayari if ever mag-withdraw kayo or hindi sa plan nyo. Now, it is time for you to transform your life. I already did my part of educating you about life insurance. It is now your part to execute what you've learned from this webinar. So sana ay i-apply mo sa buhay financial mo ang iyong mga natutunan sa webinar na ito. If you want to take action now, you may reach me through my email address, mars01.online@gmail.com. Again, that's mars01.online@gmail.com. And you can also reach me through Facebook and Instagram. And for sample proposal of MOST18, you can just simply send me an email. Okay? Again, that's mars01.online@gmail.com. So, sana i-secure mo ang future ng pamilya mo sa pagkuha mo ng MOST18 life insurance. So, this is the end of our webinar. Maraming salamat sa oras mo at sa pakikinig. Again, this is Maris Lapides, your IMG Financial Literacy Educator. Thank you and God bless.